guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I'm gonna be sharing with you what's my latest purchase from the brand Apple. So if you wanna know what I got, then please keep on watching. Okay guys, so today papakita ko sa inyo kung anong nabili ko and hindi ko na siya papatagalin. So I got an iPhone XR. Ayan, iPhone XR. And this is in 64 gigabytes in color black. But first, I wanna talk about kung saan ko siya nabili. So I got it from Switch. Sa SM Molino ko siya nabili, guys. Switch. Pero tumingin din ako sa District Imo. So, meron ding Switch sa District Imo. So, Switch is basically a premium reseller of Apple products. So, hindi lang Switch ang premium reseller ni Apple. So, meron ding Beyond the Box and Power Mac. So, premium reseller meaning parang sila kinikater nila yung mga products ni Apple. Apple lang. Pero, pag sinabi namang authorized reseller, meron, halimbawa, si Memo Express, si Mega One, Mega One ba? Mega One? Basta parang gano'n. Nagbibenta sila ng Apple products along with other products such as Samsung, Oppo, mga ganyan. So, ayun, kung wala kayong makita sa Power Mac, so check kayo sa Beyond the Box and check kayo sa Memo Express, sa Switch, ganon. So, ang tanong, original na ba ang mabibili mo sa premium resellers at authorized resellers? Yes po, original po sila. That's why they called the premium resellers and authorized resellers. So, going back, so I got this phone. This is an iPhone XR, again, in the color black. So, I got it in 64 gigabytes. So, ito na yung last piece. Actually, nung unang punta ko sa District Imus, ang meron lang din sila is black and 64 gig. And then, nagpunta ako sa SM Molino. I was looking for a 128 gigabytes phone na iPhone XR in color white. But then again, wala daw kasi nagkakaubusan daw talaga. So, pati yung mga premium excuse me. So, pati yung mga authorized resellers, pinuntahan ko na din. And ayun nga, laging out of stock. So, parang 2 weeks na silang hindi nakakapag-produce ng iPhone XR Hindi lang 128 gig. As in, iPhone XR. Parang naka-hold yung pag-restock nila. So, kinuha ko na yung last piece, guys. Ito na yung last piece sa SM Molino ng iPhone XR. Ang meron na lang sila is iPhone X. Di ko sure kung merong stock, pero nakalagay kasi dun eh. Meron silang iPhone X, XS Max, and then iPhone 8 and 8 Plus. Pati sa mga authorized resellers, meron ding mga ganong iPhones. Pero ito na yung pinakahuli. So, kaya, parang deciding factor ko na din yun na kailangan siguro kunin ko na ako nang iniintay niya. Parang gano'n. So, open na natin. So, guys, na-open ko na to actually kasi kailangan ko siyang i-check, of course, upon purchase. And this costs 40,990 and I avail this via Metrobank 24 months, 0% interest. So, of course, yung kanilang papapel, part to ng 40K. So, open natin. Makikita mo, of course, is the Apple stickers na color white. And then, yung mga yung manual, yung hello manual, ganyan. And then, of course, the SIM ejector. Ayan. And then, yeah, puro ganun lang. Puro mga eme-eme lang. So, balik natin siya kasi mahal siya. So, sorry pala guys, if low quality yung dating sa inyo ng video na to, it's because I'm just using my phone's camera. So, ito yung camera ng Nova 3i, front camera. So, yan, wait lang. OMG. This is the phone. Na-set up na din siya earlier, pero this is how it looks like. It's huge, guys. So, I got the black one. And then, ayan yung camera na single camera. And then, ito yung itsura ng front. Ayan. So, after that, of course, yung mga kasama niya, the charger. Ito, yung usual charger nila. Ganito yung charger ng iPhone 6 ko before eh. Oh, ito. And then, the earphones. Na ang gulo. Ano ba to? Meron pa pala siyang meron pa pala siyang ganito eh. Pero, ang dulo niya is yung parang charge. Okay, gets ko na. And then, of course, the cable para sa ating charger. So, basically, yun lang yung laman ng ating box. The cable, yung adapter, and then the earphone. So, let's move on with the phone itself. So, open na natin siya. So, ito nasa gilid yung kanyang
power button. So, ayan na. Ayan. Alam nyo ba guys, tuwang-tuwa talaga ako dun sa notch na nirelease ng iPhone. So before, nung hindi ko siya afford, that's why I bought 3i. Kasi meron siyang notch na kahawig din nung kay iPhone. So, ayan, just like what I've mentioned earlier, na-set up na siya kanina. Ayan, tatanggalin ko na yung, ay wait lang, pero open natin siya. Ito na siya. Ito na siya guys, patay natin. Ayan. So, open na natin siya. Hindi to review guys ha, or hindi rin to unboxing. Basta gusto ko lang sa inyo ipakita yung kanya for me. Yung bag ko. Ayan na. Ito na kasi yung most exciting part. Tatanggalin ko na yung kanyang, you wanna do the honor? Okay. So, ayan. Oh my gosh, ba't parang nag-vibrate siya? Tatanggalin ko na siya guys. Baby ka, ha? Nakaharap. Ay, tanga. Ito pala. Ayun siya, tanggal na. So, ipapasok ko na. Ito yung sinasabi kong case na nabili ko. Pero wait lang. Nasi-stress me. Ito na guys, yung itsura ng phone ko. Ayan. Medyo madumi siyang tignan because of the case. Pero, yeah. So, isa-set up ko na siya. Taasan ko yung brightness. Merong tempered glass yung mother ko. So, iniintay ko na lang si Sak na mo kasi siya maglalagay. So, basically, ito ang itsura niya. Ganyan lang. Normal na, of course, na iPhone. And then, let's check yung camera. Ayan, nakapasok na yung wifi. So, ang gusto kong i-try first is yung camera kasi ito yung binibida ni iPhone lately, di ba? Yung kanyang camera. So, paano ba? Paano nyo ba makikita? Paano? Iikot ako? Selfie muna ako. Ay, shit. Ang ganda. Shit! Ang ganda. Shit. Parang hindi ako to. Charot! Kitang-kit. Guys, oh my gosh. Kita nyo yan? Pati blackheads ko kitang-kita, oh. Grabe. Grabe lang. So, I believe si Apple, hindi siya makakakuha ng, halimbawa, ayan. No person detected nakalagay. Ayan. Pero, kapag nandiyan ako, ayan, makikita nyo na. Let's try this. Diba? Ingay. Shit. Kitang-kita. Kitang-kita yung ang pangit. Sa totoo lang, ang pangit ko. Hindi nung camera. Kasi kitang-kita yung blackheads ko, yung pimple mark. Apple, mag-usap tayo. Bakit ganito? Oh my gosh. Natutuwa ako. Alam niyo ba dati, pinapanood ko lang yung mga reviews niyan na alam ko sa sarili ko na hindi ko siya afford. Pero, girl, thank you, Metabank. So, ayan, Face ID passcode. Okay, so lalagyan ko na siya ng Face ID. So, tignan natin kung responsive. Diba may pagsinghot pa? Okay, so, this is how you set up Face ID. So, ang puti-puti ko, wala tayong magagawa dyan. So, ayan, na-set up na natin yung kanyang Face ID. So, try na natin. Uy. So, maayos naman siya. Wait lang, isa pa. Mabilis, isa pa. Wacky. Ay, ayaw niya ng wacky. Ay, ayaw niya ng wacky. So, one red flag yan, Apple. Bakit ayaw ng wacky? Ay, gumana pala siya. Wait lang nga. Ay, gumagana siya, oh. Ng wacky. Wait lang nga. Wait lang. Assistive touch. So, titignan natin ulit kung gagana yung wacky, ha? Isa pa. Oh, wala. Face ID.
Ang gulo, Apple. Ano ba talaga? Nagmagamit ba ng wacky o hindi? Isa pa ha. Hindi talaga siya gumagana ng mga ganon-ganon. Pero yung mga simpleng wacky gumagana. Tingnan natin kung mababasa niya yung mukha ko kahit may salamin ako. Nabasa naman niya. So, ayun nga. Hindi lang siya gumagana sa mga... Kasi siguro yung sa mata ko, hindi siya nababasa, of course. Pero, yeah. Yun lang naman. So, try natin yung sounds niya. Sounds! Ang tanda ng sounds. Pero, yun nga. Try natin. Punta tayo sa YouTube. At, syempre, ipapatugtog natin sa Viva. Para hindi tayo copyright. Sa kanyang left, sa kanyang left corner, left side, ay ang kanyang power on button, on and off button. And then dun sa right naman is yung screen lock. Ay, hindi, ringer, tapos volume rack. So, ayan. CPU yan. Okay, gumagana. Very good, very good. Ano pa ba ang chine-check kapag ganito? Wala na akong alam na i-check pa ayun pala guys. So, nabili ko tong phone na to, sabi ko nga sa SM Molino, sa second floor, malapit sa papuntang parking. Malapit sa dulo. Okay? Malapit sa cinema and malapit sa papuntang parking. So, doon ko siya nabili. And yung kanyang size nga pala guys is, wait lang, tatry ko lang. Okay, parang mas malaki si Nova 3. Though, mas malaki si Nova 3i pero mas malapad itong phone na to, okay? And, tignan ko kung pwedeng lumabas. Ay, eto lang. So, unlike kay Nova 3i, so, actually, it's not very common na i-compare ko siya sa budget phone, which is Nova 3i. Because iPhone 10R is not a premium phone, but it is, sabi nila, it is a budget-friendly phone. Pero of course, for other people, actually for me, hindi ko rin siya i-take as budget-friendly. Pero, ang difference nila in terms of physical, lakas ng pinto. Physical muna, mas malaki yung notch ni iPhone, of course. And then, yung sa battery, gusto ko kasi yung nakikita ko agad yung battery, but ito kasi hindi mo siya agad makikita. So, yes. Ayun lang naman. So, ayun. Ano pa ba? Wala, gusto ko lang ipakita sa inyo yung itsura ng camera talaga. So, try kong picturean muna si Angela. Angela, picturean kita. Okay. Diyan lang. Papakita ko sa kanila yung portrait. Ayos ka. Tignan nga lang. Ang ganda talaga. Ay, ganda. Uy! Ang ganda talaga ng camera niya, guys. Parang palo talaga, oh. Yan ako kanina, diba? Ay, grabe, guys. Sobrang clear ng camera niya. As in, sobrang clear talaga. Kasi pati yung totoong kulay ng mata ko, which is brown, kitang-kita talaga dito, guys. Hoy, huwag mong gagalawin yan. Sobrang wow. Galing. Parang ganun lang masasabi ko sa kanya. So, ayun lang naman. Gusto ko lang sa inyo i-share kung ano yung kanyang camera, yung gusto kong mag-review in terms of camera. Pero, guys, disclaimer, hindi po ako techie. Hindi po ako talagang gumagawa ng review sa mga phones. So, kung meron man ako na-miss, so sorry. Kung meron ako na-hit, edi thank you. So, di ko siya matatawag na unbox or review. Basta, yun, iPhone. Naikatan na iPhone. So, yun lang. Thank you so much for watching. And if you like this video, do not forget
to hit the subscribe button. Of course, hit the like button first and then comment down below kung ano pa yung gusto nyo makita. And yeah, if you do have questions and any kind of reactions, I'm open with it. So let me know in the comment section down below. And do not forget to click the subscribe button para ma-notify ka every time I post a new video. At again, thank you so much for watching my video. I'm gonna see you on my next video, okay? Bye-bye!